34. Recording na ata to. Hindi pa. Ayun, recording na pala. Hi guys, welcome to my guys. Hi vlogs. Saan sila? Takbo na tayo boy. Tapos yung mukha lang, hindi niya magiging reaction natin. Dan. Respect na puta. Gago eh. Ganyan no. Tawa ng tawa to. Part 2 ang puta. Ba't ganda yan boy pag naipag-kissing ganyan? Pag-kissing siya. Hindi ka umagit ang ganda eh. Ito, sila kuya. Kuya, hi guys sa vlog. Sabi mo kuya, hi guys. Kuya, hi guys sa vlog. Hey, mga lokal. Yan po yung mga lokal. Tinakawag pinagsayin. YouTube boss. YouTube boss. Ano? Hi po kayo sa vlog. Kumawan nyo na lang po, jamesbest.com. jamesbest.com. Taki na YouTube yan. May Sa, dataw. i-upload ko po ito sa Xvideos. Hindi naman Don, kasi Don. doon. Hindi siya doon sa may ano, yung banda dyan sa taon. Oh, Black Ice. Par, daling ko to doon. Pwede to yung lubog, sure ka? Pwede lubog? Ikaw muna magpalubog. Para hindi mo masisi. Sisid ka, Billy, sisid ka. Sige, pre, sisid ka, pre. Ito yan. Okay ka sa vlog. Okay ka sa vlog. Oh, okay kayo sa vlog. Okay kayo sa vlog. Jamesfiesta.com. Doon talo. Errol, ayun. Hello po, ano pong masasabi niyo sa pinuntahan natin ngayon dito? Viewer. Mag-interview ako dito, Rol. Samahan mo ako. Rol. Rol. Samahan mo ako mag-interview tayo. Ayun. Ano? Ano nangyari sa buhay ko? Live. Yung malalim na. Malayo na yan. Yung weirdo, nakikirip pero pag gumagapang yung sinis ko pa akong puta. Wala, boss. Buhangin, boss. Walang pato. Araw, gago. Ayun. Malalim na dyan. Oh, boss! Hindi, may awa ako eh, baka mawala eh. Pwede ka dyan. Aqua Plus. Wala na yung gear. Wala na yung gear. Aqua Plus! Aqua Plus! Aqua Plus eh. 24 hours pa lang dito, videographer. Videographer ako dito, tol. Upload natin to sa Xvideos. Patingin ng dito. Inundot pa yung mata ko. Sorry ka. Malalim na? Oo, pre. Malalim ka tayo kahapon. Hindi makalangoy eh. Malalim ka tayo kahapon. Ayoko na dyan, Rol. Ay, nagilan. Nakaipit sa akin yung seaweed. Xvideos.com. Uy, puta mo mo. Lol po ba dito? Sa mga picture. Parang nasusulang. Nasusulang pre. Kay Gary lang. Uy, kay Gary. Meron tayo nang may interview natin. Ay nga, sila kuya. Interview natin si Kuya. Kuya, kamusta po dito sa beach? Ano po yung buhay sa beach? Ano?
Kamusta po yung buhay? 100 pesos. Kasi pinakamahirap na tanong. Kasi wala akong pera eh. Ilan ang molecule sa hydrogen? Vlog lang po. Tong, ano lang yun. 0.9 lang yun. Sigil ako. Tara James, mag-cash price tayo. Yung mahirap na tanong. Ano pong atomic number ng UUG? Ganito ang gagawin natin. 118. Gagawin kong akin. Ganito dapat yung entry natin. Kuya, meron ka bang 50 dyan? Sige, yung 50 mo gagawin natin 10,000. Bigay mo sa akin. Tatanungin ka lang namin ng dalawang tanong. Putay, science yung tatanong mo, no? Ano ang sisid ka ron? scientific name Hindi ng ka kalabaw? sisid, di nga ako ano. Hindi, pasisid ko sila. Patingin ng TV. Di, tanongin mo yung scientific na puro mga hayop. Interview natin si Aqua Plus. Hindi ka umabot. Malalim ba? Tara James, tanongin natin. Scientific ng kalabaw. Pag nasagot nyo, bibigyan namin ngayon ng 100. Tangina, tapos nasagot eh. Nasagot ko pa yan. Tinin. Ay, tanongin natin si Kuya parang may silsil. Nagsisilsil. Alam mo, lokal eh. Dito na pre. Akala yan, sa Aqua Plus. Aray! Sakit. Ay, putang ina mo. In life.